Hey guys, pabalik na ng Dagupan. Dito ako sa Tayog na yan. Ito. Ito guys, kakanan tayo dito. Pabalik na ng Dagupan. Right turn. So guys, kakanan tayo dito. Pabalik ng Asinggan. Turn right. Turn right tayo dito guys. Ito guys yung Santa Maria Bridge. Itong pinakamahabang tulay. Santa Maria Bridge. Kita dito yung dam ng San Manuel. Santa Maria Bridge. Ito guys, Asinggan na to. Asinggan. Binima tayo mais guys, mais. Ayan. Ito guys, nakabili na tayo ng mais. 25 pesos dalawa. Pwede na rin. Ito guys, dito sa part na to, lilift tayo dito. Pabalik na ng Asinggan, ito Dagupan. Guys, pabalik ng Dagupan. Apat to eh. Right, diretso. Tapos left, dito sa left. Left tayo. Pabalik na ng Dagupan to guys. Ito guys, may shortcut din dito. Dito sa part na to. May shortcut dyan. May shortcut dyan guys to. Kaso one way yan. Pagka papuntang bayan ng Asinggan. Tune na natin. Papuntang Ordaneta. Guys, kanan.